Hello, good morning. Magluluto tayo ng tawag dito sa Greek bresaola yan na baboy. Yan ay pork chop. Lutuin natin sa pork steak. Okay? Meron tayo nito, 1 kilong pork steak. Meron tuyo, lemon, black pepper, and brown sugar, at garlic, onion. So, titimplahin natin to. Ibabad muna natin to sa tuyo at saka lemon. Okay? Okay, pisa natin. Lagyan natin yung tuyo. Ibabad natin ito ng half an hour, 30 minutes bago lutuin. Okay. Paminta. So, lemon. More lemon. Right. Kasi malalaking lemon ko yan. Okay. Ayos na to. Mamaya, ibabad natin ng half hour. Yeah. Yummy! Kain na tayo. Let us eating. Let's go with a bread. Yan. Yan po. Yung tawag ito, Greek pork steak with wine, red wine.